Gusto mo dito. Pwede na yan. Para siyang malabo, pero pag nalalabuan ko, gamit na lang kayo ng packaging. Ako, kita ko pa yan. Anim na 47, dalawang 83, check. 263, 44. Okay, goods. Mini, may mo. Alam mo gamitin ko. Big. NIHONWELD Easy Core Gasless Flux Cord Wire. Flux Cord Welding Machine. Perfect. Dapat kasi hindi ito nagalaw eh. Ito. Oh yeah. Helmet. Gusto ko yung nagalan. Let it cool! Let it cool! Nice! So, nakaspot na siya, no? Ngayon, full weld. Iba to! Look at that! Para maging L-shape, ito yung kailangan ko. Yan siya. Nakakainis to eh. Minsan, tap na. Yan. Goods. Full weld. Full weld na tayo. Pwede na yan. It's done! Hindi pa, yun lang. Yung framing lang tapos na. Stay. Super flat. Oh yeah. Dry fit lang. Okay, so gawa na tayo ng weldings.
Let's go! Matik na ako doon. Sakta kita. Wala ka nang kawala. Oh, this is how we do it. Gawa tayong handrail. Scrap na lang. Wala na tayong budget. Nakapagod yung scrap eh. Ito, hindi pa din nakakabit. Yan, tinesting ko lang. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano siya ikakabit pa. Bahala na mamaya. Pero gusto ko na malaman yung okay na yung kapal nito ng mga scrap. Kailangan ko lang bawasan kasi makapal itong iba eh. Malapad yung iba, manipis yung iba. Pang-clamp to, natip ko lang sa YouTube. Try natin. Oops, madami. Well, yeah. Pahirapan! Pahirapan! Alright. Asing. Ngayon, dito na kita ididikit. Di kayang sagutin. Oh yeah. Next is let it dry. Patuyuan na. Napansin ko nag-crack na yung sa miter joint natin dito. So i-reinforce ko na lang siya ng screw na may dowels. Pla-plug natin ng dowels na mamaya.
Yeah. Okay. Siyempre, ang pinakamasayang part ng metal working, grinding. Siyempre, joke namin. No choice tayo. Linisin natin ang weld. Teka lang mga tol. Alam niyo naman lahat na DIYer lang ako. Na sobrang dala akong mag-welding. Pero hindi ko talaga alam kung anong hinalong magic sarap ng NIHONWELD at nagkaganito yung beads ko. Oh, nakakatuwa talaga. No? Sobrang, hindi ko alam, iba yung pakiramdam eh. Tapos iba yung tama niya doon sa bakal eh. Pag nabubutasan ako, ang bilis ko lang siyang matakluban. Hindi ko alam, baka nagaling na ako. Charot! Tapos ilalagay mo yung ating easy core flux cord wire ng NIHONWELD dito sa MIG Weld Tech. Na kung napapansin nyo, iisa yung knob niya. No? Actually, hindi nga to amperes eh. Parang iseset mo lang to sa kapal ng materials na gagamitin mo. Basta automatic naseset yung amperes, automatic din naseset yung wire speed niya. Kasi baka magtaka kayo, saan maseset yung amperes, saan maseset yung wire speed? Mga katol, automatic siya nasa loob. Hindi ko alam kung bakit. So pag pinartner mo to dito sa ating easy core NIHONWELD flux cord wire, mas lalo nang naging easy ang pag-welding mo, no? Awesome! Ayoko na! Router bits ko. Isa lang ang kailangan. Round over. Safe na ba yan? Safe na. Hindi ka na malalaglag. Pag wala, ano mangyayari? Hindi, pag wala yung harang, ano mangyayari? Mahulog. Anong kulang na lang? Wala na! Ano? Ito na at wala na! Anong kukulay ko? Dark ba? No! No! Anong kulay dapat? White! White! Wakanda forever! Yay! Bye! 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 Bye!